Yayana ipinagyan sa kanya. Orang kenakan kunang salakuan para di tangan data. Oh, so far. Okay, yung kanilo sino te wakong tao. Mata na lumisan. Wata kay ko ito dari kate kaswarga log. Welcome to Wayuanilo. Ang nawe kuno ang paralikan na at yang atin. Matusan niya nila, dewa akong kada. Nakawin ko na. Okay na.